Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis at ito na po ang pinakahuling special coverage sa mga bagyo pong namuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Bali, dalawa po sila. At ito po ay para sa inyong Lunes ng gabi, Agosto 10. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Now, umpisa natin ang update. Ito ang fast animation. Kitang-kita po natin ngayon ang pag-accelerate ng dating Tropical Depression Ferdy, naging Tropical Storm kaninang umaga. Lumabas ng power at binigyan international name ng Mekala. At itong si Mekala ay inasahan pong magla-landfall sa may Fujian Province bukas po ng umaga. At dahil po dyan, inaasahan na po ang paghina ng hanging habagat. Sa ngayon ay nakaka-apekto na lamang sa may kanluran bahagi po ng Luzon, sa may offshore areas, o sa may karagatan po, sa may area po ng Scarborough, Panatag Shoal, at dito po sa may Kalayaan Island Group o sa may Pag-asa Island. So, inaasahan pa rin ang habagat ngayong gabi, but bukas ay unti-unti na po itong mag-i-improve. Kaya nakita natin sa iba't ibang bahagi ng ating bansa ay magiging katamtaman po ang lagay ng panahon. Subalit sa hapon ng gabi, may mga inasan pa rin mga localized thunderstorms. Samantala, itong maliit na ulap na dumaan sa Korea, ito na po yung dating bagyong Enteng o yung bagyong si Jangmi, yan po international name. Humina na po siya, 65 kph na lamang, at dito na po mabilis at matakbo sa may karagatan po ng Japan. At ito pa lang yung bagyong si Ferdy ay yung pumapalo na yun ng hangin na umabot ng 65 kph. Inaasahan po itong lalakas ng bahagya bago po tumama po sa bahagi po ng katimugang China. Samantala, meron pa po isang bagyo dito. Ito po si Tropical Storm 6W. Kita po natin yung kanyang low level circulation ang exposed. Yung lahat ng ulap niya ay tinulak po ng medyo malakas na hangin sa taas. At nandito lang po siya sa may kanluran parte po ng kanyang sirkulasyon. At dito naman po sa labas ng ating bansa, wala pa rin tayo nakikita any sumusunod na mga tropical cyclones. Kaya all clear tayo hanggang August 15 base po sa mga computer models. Samantala, ito ang zoom-in satellite animation mula sa wind.com. Ito po ay courtesy ng EUMETSAT satellite server. At nakita po natin na unti-unti na po nagbubuti po ang panahon sa may kanluran bahagi po ng Luzon, habang papaalis na po ang bagyong si Ferdy. Meron pa rin epekto ang habagat sa may coastal areas po ng Luzon, sa may kanluran bahagi, okay? Dito rin po sa isla po ng Kalayaan Island Group, sa may Pag-asa Island, at dito rin po sa may bahagi po ng Scarborough, Panatag Shoal. May mga inasan pa rin mga bugso ng hangin, malalakas na ulan, dulot po ng habagat. Subalit, sunod na ilang araw, unti-unti na po itong hihina habang magla-landfall po sa may katimugang silangan bahagi po ng China ang bagyong si Mekala with local name Ferdy. So, yan po ang ating latest. Wala naman pong ibang mga thunderstorms ngayon sa ibang bahagi ng bansa except po dito sa may dagat China o sa may West Philippine Sea dahil po sa habagat. At ito naman po yung ating track kaninang umaga. Paglabas niya ng power kaninang 11 a.m. o 10 a.m. ay ito pa rin yung kanyang pinapakitang pagtakbo. So bukas ng umaga ay inaasahan po magla-landfall po sa southeastern China. At ito naman po yung global typhoon models. At inaasahan po natin, nakita natin medyo nag-agree po ang computer models sa tahak po ni Tropical Storm Ferdy. At ito naman po si Enteng o Jangmi na naglandfall po dito sa may bahagi po ng South Korea at nasa dagat po na siya ng hapon. At ito naman po yung isang tropical storm, posibleng lalapit po ng Okinawa sa loob ng 5 hanggang 6 na araw. Hindi pa po natin alam kung papasok siya ng power, baka hindi na po. Dito lamang po siya hanggang sa matunaw po itong system na ito. At ito naman po ating CraftSat. So, kinakita po natin si Ferdy o Mekala. Nag-start na po mag-accelerate towards the north. Hangin niya na 65 to 85. Kumikilos ng panorte sa bilis na 19 or 20 kilometers per hour. So, ito po yung habagat na humihina na. At ito naman po yung si 6W, isang tropical storm na medyo exposed yung kanyang low-level circulation center. So far, yan po ang ating latest sa GravSat. Bago tayong paalam, ito po yung ating
2-day rain, wind at pressure forecast mula sa ECMWF courtesy of windy.com. So bukas ng hapon, inaasahan po ang pagbuti po ng panahon sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, sa iba't ibang bahagi po ng Luzon. Subalit po may mga localized thunderstorms na pwedeng ibuhos sa loob ng isang oras, maximum of 2 hours. And pagdating po ng Miyerkules, inaasahan pa rin ang mga scattered, isolated thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa Cordillera Mountain Range. Lalo na po sa may bahagi po ng Bukidnon at Agusan provinces. So, inaasahan po mga localized thunderstorms sa Miyerkules. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating tropical weather video analysis, ang ating special coverage ng bagyong si Enteng at si Ferdy na pareho pong lumabas na po ng ating Philippine Air Responsibility. All clear naman po for the next 5 days based po sa mga computer models. So, abangan po kapag mayroon naman pong lalabas ng mga tropical cyclone. Mag-iingat po tayo at mag-pray tayo na ito po ay lilihis po sa ating bansa. Mula sa typhoon2000.com, established noong 1997, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa ating YouTube channel.